Nakinabang po ang mga mag-aaral sa Orbistondo, Pangasinan sa kampanya laban sa banta ng sunog sa pamamagitan ng isang fire safety lecture na isinagawa sa Malayo Banlag Elementary School. Pinangunahan po ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Orbistondo, Pangasinan ang nasabing aktibidad sa ilalim ng superbisyon ng Acting Municipal Fire Marshal ng bayan. Layunin ng lecture na maituro sa mga mag-aaral ang kahalagahan ng kaligtasan laban sa sunog at kabilang ang mga tamang hakbang sa pag-iwas at wastong pagresponde sa oras ng emergency. Ayon sa BFP, mahalaga ang ganitong kaalaman upang maprotektahan ang mga estudyante sa paaralan at maibahagi rin nila ang impormasyon sa kanilang pamilya at komunidad na maaaring makatulong sa pag-iwas sa insidente ng sunog. Bahagi ang programa ng patuloy na kampanya ng lokal na pamahalaan at ng Bureau of Fire Protection sa pagpapalaganap ng kaalaman at sa kaligtasan ng publiko. IFM News. IFM News. IFM News.